Tayo muna ay manalangin. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, nagpapasalamat kami, O Diyos, sa kagandahan ng iyong mga salita. Lord, patuloy mo ituro sa amin ang iyong daan upang kami ay mabuhay sa iyong harapan, O Diyos. Sa pangalan po ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Sa mga awit, chapter 8, ang kalawalhatian ng Panginoon at ang karangalan ng tao. O Panginoon, aming Panginoon, pagkarilag ng iyong pangalan sa buong lupa, na siyang naglagay ng iyong kalwalhatian sa mga langit. Mula sa bibig ng mga sanggol at ng mga sumususo ay iyong itinatag ang kalakasan. Dahil sa iyong mga kaaway, upang iyong patahimikin ang kaaway at ang mamimighati. Pagka binubulay ko ang iyong mga langit, ang gawa ng iyong mga daliri, ang buwan at ang mga bituin na iyong inayos. Ano ang tao upang iyong alalahanin siya, at ang anak ng tao upang iyong dalawin siya? Sapagkat iyong ginawa siyang kaunting mababa lamang kaysa sa Diyos, at pinaputungan mo siya ng kalwalhatian at karangalan. Iyong pinapagtataglay siya ng kapangyarihan sa mga gawa ng iyong mga kamay. Iyong inilagay ang lahat ng mga bagay sa ilalim ng kanyang mga paa. Lahat na tupa at baka, oo, at ang mga hayop sa parang. Ang mga ibon sa himpapawid at ang mga isda sa dagat, anumang nagdaraan sa mga kalaliman ng mga dagat, O Panginoon, aming Panginoon, pagkarilag ng iyong pangalan sa buong lupa. Sa mga awit, chapter 9, awit ng pagpapasalamat sa katuwiran ng Panginoon. Ako'y magpapasalamat sa Panginoon ng aking buong puso. Aking ipakikilala ang lahat ng iyong kagilagilalas na mga gawa. Ako'y magpapakasaya at magpapakagalak sa iyo. Ako'y aawit ng pagpuri sa iyong pangalan. O ikaw na kataas-taasan, pagka ang aking mga kaaway ay nagsisibalik, sila'y matitisod at malilipol sa iyong harapan. Sapagkat iyong inalalayan ang aking matuwid at ang aking mga usap, ikaw ay nauupo sa luklukan na humahatol na may katuwiran. Iyong sinaway ang mga bansa, iyong nilipol ang masama, iyong pinawi ang kanilang pangalan magpakailanman. Ang kaaway ay dumating sa wakas, sila'y lipol magpakailanman, at ang mga syudad na iyong dinaig, ang tanging alaala sa kanila ay napawi. Ngunit ang Panginoon ay nauupong hari magpakailanman. Inihanda niya ang kanyang luklukan para sa kahatulan, at hahatulan niya sa katuwiran ang sanlibutan. Siya ay mga siwa ng karampatang kahatulan sa mga tao. Ang Panginoon naman ay magiging matayog na muog sa napipighati, matayog na muog sa mga panahon ng kabagabagan, at silang nakakaalam ng iyong pangalan ay maghagalak ng kanilang tiwala sa iyo. Sapagkat ikaw, Panginoon, ay hindi mo pinabayaan sila na nagsisihanap sa iyo. Magsiawit kayo ng mga pagpuri sa Panginoon na nagsisitahan sa Sion. Ipahayag ninyo sa gitna ng bayan ng kanyang mga gawa, sapagkat siyang nagsisiyasat ng dugo ay umaalala sa kanila. Hindi niya kinalilimutan ang daing ng dukha. Maawa ka sa akin, O Panginoon. Masdan mo ang kadalamhatian ng aking tinitiis sa kanila na magtatanim sa akin. Ikaw na nagtataas sa akin mula sa mga pintuan ng kamatayan, upang aking maipakilala ang iyong buong kapurihan sa mga pintuang bayan ng anak na babae ng Sion. Ako'y magagalak sa iyong pagliligtas. Ang mga bansa ay nahulog sa balo na kanilang ginawa. Sa silo ng kanilang ikinubli ay kanilang sariling paa ang nahuli. Ang Panginoon ay napakilala, siya ay naglapat ng kahatulan. Ang masama ay nagsilo sa mga gawa ng kanyang sariling mga kamay. Ang masama ay mauuwi sa Sheol, pati ng lahat ng mga bansa
na nagsisilimot sa Diyos, sapagkat ang mapagkailangan ay hindi laging malilimutan, ni ang pag-asa ng dukha ay mapapawi magpakailanman. Bumangon ka, O Panginoon, huwag manaig ang tao, mahatulan ng mga bansa sa iyong paningin. Ilagay mo sila sa kakutsaan, O Panginoon, ipakilala mo sa mga bansa na sila'y mga tao lamang.